Partner! Eto na! Nagpaparamdam na naman! Ang ating Mahiwagang Burnay! Bata pa lamang si Jason nang mamatay ang mga magulang. Sa bahay ampunan na siya lumaki at nagkaisip. Dahil sa pagiging ulila, wala nang ibang hinangad si Jason kundi ang mapabilang sa isang maayos na pamilya. Isang araw ay dumating na ang pinakaasam-asam ng bata. Isang mag-asawa na hindi magkaanak ang nagdesisyong umampon sa kanya. 8 taong gulang si Jason noon nang lisanin ng bahay ampunan. Bitbit niya sa kanyang pag-alis ang ilang piraso ng lumang damit, isang lumang sapatos at isang bagong pag-asa na mamahalin siya ng kanyang bagong pamilya. Hindi naman nagkulang ang mag-asawang umampon kay Jason. Ibinigay ng mga ito ang mga pangangailangan ng bata. Binigyan nila si Jason ng mga bagong damit, bagong sapatos, at mga bagong laruan. Nagdesisyon ng mag-asawa na itapon na ang mga lumang gamit ng bata maliban na lamang sa lumang sapatos nito. Ang lumang sapatos ay i-display pa nila sa isang cabinet na may salamin. Nang si Jason ay magbinata, doon lamang niya nalaman ang dahilan sa likod ng pag-iingat sa lumang sapatos. Sa tuwing magkakaroon siya ng pagkakamali, ilalabas ng mga magulang ni Jason ang lumang sapatos at sasabihin sa kanya, "Pagmasdan mo ang sapatos na ito. Alalahanin mo ang mga nagawa namin para sa iyo. Inampon ka namin noon sa mga panahong walang-wala ka. At tingnan mo ang buhay mo ngayon. Dapat ay magpakatino ka at magpasalamat sa mga pagbabagong nangyari sa buhay mo dahil sa amin." Nakakalungkot isipin na marami ring tao ang gaya na mag-asawang umampon kay Jason. Na pagdating sa makipagrelasyon, inuungkat pa nila ang nakaraan sa kanilang kapareha sa tuwing nagkakaroon sila ng alitan. Kung tunay tayong nagmamahal at nagpapatawad, hindi na natin dapat binabanggit ang mga dating pagkakamali na matagal nang naihingi ng tawad. Kasama ng mga lumang damit, dapat ay kasabay na rin nating itinapon ang lumang sapatos at piliing humakbang ng walang kabigatan mula sa nakaraan. Tama. Okay? Okay. Akala ko may kasunod pa. Wala na. Laging bitik si Burnay. Anyhow. So, totoo yan mga kaibigan. May mga, hindi natin namamalayan, no? Everyday meron tayong mga excess baggage sa ating katawan. Diba? Yung mga galit, diba? Yung mga bagay na hindi natin matanggap minsan. Pag araw-araw nating dala-dala, parang ang hirap gumalaw. Ang hirap mag-isip. Kasi nga, mga bagay na hindi mo naman kailangan pero pilit mong dinadala. Halimbawa, may kagalit ka sa bahay nyo, may kagalit ka sa office mo, may kagalit kang kaibigan na hindi mo pa rin mapatawad. Di ba? Ang hirap dalhin yan araw-araw. Ikaw ang magsasuffer niyan. Sige na nga. Sorry, Chuper. Bigla seryoso. Hindi, excess baggages mga kabisyo are really difficult to bear. Talagang sila It's a burden. Burden. Diba? Burden talaga yan. At dito sa kwento ng Mahiwagang Burnay, nakakatawa kasi alam mo, yung mga magulang, kailangan mo ba bang ipaalala na ampun siya? Kailangan mo pa bang ipaalala na ito yung mga ginawa namin para sa'yo? Hindi ba dapat kapag ka nagmahal ka, hindi mo na dapat ipamukha mo sa kanya? Diba kasi ganun yun Pag mahal mo lang talaga. As in, mahal mo. Masaya ka na minamahal mo siya. Hindi yung alam mo, mahal, dapat pasalamat ka sa akin, minahal kita Yung mga ganyan, hindi Walang kondisyon, walang halong panunumbat. Tama. Pag mahal mo lang. Nanunumbat to Totoo yan. Isang magandang lesson na pwede natin kunin dito mga kaibigan. Learn to forgive and forget. Tama.
Kapag nagkasala sa iyo ang isang tao kahapon, di patawarin mo na lang. It's all but normal to commit mistakes. Of course. Diba? And pag nagkamali, ang importante, matuto na lang tayo sa mga pagkakamaling yun. Pero pag dadalhin mo pa ang mga pagkakamaling yan hanggang kinabukasan, ikaw din na magsasuffer niyan. Tama. Matutong magpatawad, diba? Matutong mag-iwan kung anong hindi maganda. Maraming salamat mga kabisyo. Kayo po ay nakaantabay sa amin. Thank you again for joining our Twitter party using the hashtag #SuperScaredAko. It's an honor na mabasa ang yung kinatatakutan po ninyo at ma-share po namin sa ere. Maraming salamat po. Hanggang alas 12 tayo ay patuloy na magkakasama-sama dito sa Metro Manila. Maraming salamat for making Love Radio #1 for 14 consecutive years. Dahil sa inyo mga kabisyo, Ang tambalan, walang kalaban, #1 pa more. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Always your number one. SM Radio Station.